mga kasat! So guys, this vlog is to share my 3 years Dubai journey. Pakita ko sa inyo kung ano yung everyday life ko. So, paano ako nagluluto sa desyerto para lang makatipid. Share ko lang din about bakit Dubai. Actually, hindi ko rin talaga alam eh. Amazed ako talaga sa Burj Khalifa. Guys, ang taas niya. So siya, pero wala ako kasing video. Kasi nga yung phone ko na ginamit is malabo. So, ilang picture lang ako ng nasa taas. Pakita ko na lang mamaya sa inyo. Nakaka-amaze kung paano siya ginawa. Hindi lang yung Burj Khalifa, yung mga buildings doon. Ang bilis kasi nilang magtayo ng building, sa totoo lang. Nakita ko rin yung mga ibang friends ko or ibang kakilala ko na nag-Dubai na parang ang sarap naman ang buhay nila. Ayun, share ko yung experience ko sa pag-a-abroad Kung ako yung tatanungin mo, ayoko talaga ng work. Ayoko ng amo. Dito sa Pilipinas, wala pa naman talaga akong tinagalan na trabaho. Pinakamatagal ko lang is yung field researcher. Pero kasi ano yun, by project. So, ang gusto ko yun, business. Business talaga ever since. Wala talaga yung sabihin mo na everyday ka papasok, wala. Pero pinakamasaya kong experience sa work is yung Starbucks ko. Hello sa Starbucks family ko, no? So, hello sa'yo, Sir Alex in heaven, and kay Madam Elaine, na asawa niya, no? Yun yung pinakamasayang work experience ko sa Pilipinas, yung Starbucks. At siya din yung dahilan kung bakit ako nakapag-abroad. Kung bakit ako nakapunta ng Dubai. Kasi dun sa work ko is barista din. So, barista, sandwich maker, kung ano-ano pa. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga bagay na ginagawa ko sa Dubai. Everyday life ko. Tapos yung mga konting gala ko, yung mga lugar na napuntahan ko. So, yung iba, ipa-flash ko na lang yung pictures kasi itong vlog na to, actually, hindi ko naman siya plinano. So, naisip ko lang siya bigla na gusto ko siyang i-share sa inyo. Nakakaalam lang ng pag-uwi ko is yung family ni Joy, nung partner ko. Tapos, si Tin, yung kapatid ko, saka si Yay. Saka yung pinsan ko na nasa Amerika, si Ate Chi. Saka si Laura, Denise. Yan, alam nila yung mga... hindi ko alam kung paglabas ko dito. Actually, this is our first day. Dumating kami kagabi ng alas 8 ng gabi. Dito sa hotel. Marco Polo. Hi, shout out sa inyo. Ang ganda ng hotel niyo, promise. Pati yung mga foods nila, guys, grabe. Kagabi, pagdating namin, maya-maunti lang, meron na agad pagkain dun sa labas. Then, kaninang umaga, ang almusal namin, teriyaki boy. Ngayon, di ko alam kung anong luto to, kung anong dumating. So, ayun. So, yun guys, no, ihabol ko lang. Kudos nga pala sa government natin. Di ko na-expect na ganito magiging ka-smooth. Bilis yung magiging transaction namin doon paglabas namin ng airport, yung swab test. After that, sa immigration, sobrang cool, sobrang bilis. As in, may service papunta dito sa hotel, sa Marco Polo. Then, after that, i-assist ka din ng taga-OWA sa baba. Bago kami lumabas ng bus, nakapilap na lapat lahat. So, para dire-diretso na lang, ibibigay yung room number mo, konting interview. Tapos, ayun, sabi nila after 3 days daw eh. So, update ko kayo about dyan. After 3 or maximum of 5 days, yung labas ng result. So, ayun guys, watch nyo muna itong mga clips.
routine ko everyday. So, it's 5:10 in the morning. Pasok na ako sa Move. So, pakita ko sa inyo saan yung dinadaanan ko habang gatay ng bus. Yan. Medyo maaga-aga pa pero kasi yung bus ko is 5:15. So, ayan. Ito yung court namin dito. Medyo madilim pa. So, dito na tayo sa work, guys. So, see you after 8 hours. Hey guys, natapos na kaya ng 8 hours duty namin na parang Joshua. So, ayan. So, ito yung everyday life namin. Ito yung ginagalawan namin everyday. Ayan. So, para si parang Nexon. Pogi! Ito si kumaring si Ju. Say hi to my vlog. New haircut. Yeah. Mohammed, say hi to my vlog. Say hi. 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 How are you, Mohammed, here? I'm fine. You good? Yeah. Also good. So, guys, pakita ko sa inyo yung preparation namin papuntang desierto, no? Ito, tignan nyo. Kasi bawang lang to. Adobong pusit. Ikaw, guys, yan ang niluto mo.
So, yun po. Yung sa pagluluto po namin sa desierto, disclaimer lang po choice po namin yun. Choice po namin. Wala po kinalaman po kung ano man po yung naging kumpanya ko or kumpanya namin. Wala pong kinalaman yun. Choice po namin yun. Disclaimer po Yo, what's up? So guys, yun muna para sa una kong vlog. Abangan mo yung susunod kasi nandun yung mga pwede mong puntahan or pwede mong pasyalan sa Dubai at yung ibang napuntahan ko na. So, daw papakita yung ibang mga clips na kuha ko and yung mga lugar na kahit hindi ko pa napuntahan, ipapakita ko sa inyo yung iba. So, ayun. See you on my next vlog. Bye for now. Stay safe. Iwas tayo sa COVID. Huwag kang pasaway. Bye, kasat!